Di tanu ni kambeng-bengwen so mangagal begtanu. Di tanu kambeng-bengwen so sibetanu. Aya sababian na ikira amian tali nguma so beguragun na nagyutudin ikarina samyak karanitanu si isang yang butuh kubutan. So mga surangan tanu sa agama na ayaw tadiran na ikira amian tali nguma so beguragun na silibri tanira merang-merang ngadiran pulau-laan taman sa isiran na mamamasaan sa mga pabuto ay penimbakiran enong nakay po namin kataling umakiran agyang butuan New Year beguragun so agamantan mo agama Islam naknaubag yung tirkiyang ngayon na kailangan na sumumin na di mapiyaw yang kasunuran agyang butuan mga oras agyang butuan oras apot bagat taling umawag nagyundo din so kapagkaranin yan sa isagyang butuan kubul ayaw mantaan na kailangan na sumumin na igira aminisig agyang kutua gawin igira aminisig agyang kutua oras igira aminisig agyang kutua ragun na kena uban yan sunuran kamata kapiyan so panamarian panagundaman yan kagyang kutua kapagisig oras gawin o di nagyang kutua ragun nagyutugan so kapagisig o kapakaranin yan sa isang yang kutua kubur ap kelebatan agyang kutua kapaguyag-uyag yan sa isang yang kaya dunia. Gito sabab aswagamantan wa agama Islam na dan yang kabubayaan sa ikumumin ni banyan silibrita so beguragun banyan perpenanayani agyang kaya mga surang sa agama kakagi upama kapananayanin ka namin beloy ka pikiran ayang antir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nanti na sa din sa tao ang pananayanan niyan so pagtaw aanday ni nasalakaw na pikiran na sir katano na ikira na madagluto ang mga tao pagkataling umasugod kurang na daay pag-improve agyang puta panamarian na umakataling umasu anday ni na January na celebrate mambu sa suan yan agyang nai aande ni na mga surangan tano sa agama au badiginan na daanan pero wa agama tano agama Islam ubadi bulaw laang muslim kailangan na makasilin tano sabdan kailangan nakabiguan tano ginuwatan enunto nakagiyaswallah na miya aluin yan sa Quran antonay bitir wallah sa isa Quran بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغير ما بأنفسهم متى نسوا الله nadinian din pagalinan subutad upagtaw mana na upang makasaka na baradusya ka na din nuto pagalin ng Allah sa baradusya ka din upang makaskang na maratai paparangan na din pagalin no Allah agyang kuntabitan ka upang makaskam nagtalian taang ka na din pagalinan ko Allah agyang kuntabitan ka enotong na ayaw pagkalin sa ikugtad dino na sakatanong ang mga manusia kailangan na sakatanong yung makalin sa isagyang kuntabitan dino enotong nakagiyagupon din ka anin na agyang kutabdad ka na din ang magalino nasa isagyang kutabdad ka o mga ragun na gusto mga oras na kailangan na maalin ka agyang kutabdad ka kaaya sa babiyan nagyuto din ikapagkaraning ka sa isagyang kuto aante ni nakubur ka giyan na iya katatagur katano kaya tagod tano kinisampay tano sa isagyang kaya baguragun na adin na amangan dakwan o agamantan o agama Islam ang kailangan nagyuto'y panggulaw laantan paginairo na ayaw panggulaw laantan na so kapakabagar o anday ni nakatubad sa ikwallah ng sukabelingan sa ikwallah ayaw niya ano isi nagtigyan na fala na ja'alaha amun jadid fursatan litawbah wal audatu ila Allah ta'ala kailangan na sumumin na mabaluin niyan ang ginawa niyan mabaluin tano ang ginawan tano
Aigir amini sampai tanu sa isagyang kaya begwaragun na baluin tanu aginawan tanu akagiya mini sampai tanuron amakapipi aginawan tanu na baluin tanu forsa o di na opportunity kailangan agyang kutuan di tanu mapakatuban ay mano na di ka dituban sa ikwallah, di ka di mangangarapan sa ikwallah, di ka di mag-istighfar sa ikwallah, di ka hindi mamangni sarila wala audatu ila Allah Ta'ala agusukang beningan sa iku Allah Ta'ala yan di pagkabagerentang iman to namin isampay tanong sa isagyang kaya beguragun na kailangan na mapakabagertan o yan po takang beningan sa iku Allah enong nakagya ayas sa babiyan na minisin sa umur tanong na pagpagkaranit tanong din sa isagyang po kakipagberatong mo ang tanong nagyang po itong aanday ni nakapagkaranit tanong na kailangan na agnari paradutan ayam ya alwi wallah si isang Quran ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim wa tazawwadu fa inna khaira zadi taqwa preparadukan wa tiwallah sa nuto iyo na aya mapia preparadun aya mapreparadu number 1 aya mapreparadu ay mana na kailangan na anday inagyang putakalak si ikwallah inunto nakagya sabab sa suka kentagutan na darpaanan apiakalakalag kentagutan sa isang yang kanan akuburtan na darpa apiakalakalag nagukentagutan sa isang yang kanan akuburtan na darpaanan ande ni na da pagkatabang tanron da apakataling markatanron da akat pumangnian tanusan tabang sa ikaw kakentagutan da ande ni na kagubaloitan wakatuliwan ang ginakatanusan inong tabuag yang punta simbetano sa ikwallah so lemo wallah nagusok tabang yan raktano yunti sabab ang iyang kaya kiniraot tano sa isagyang kaya beguragun na kailangan kun amabaloy so manusia amini sampai sa isagyang punta beguragun na mausaryan ang iyang kutuwa umuriat sa iku katubad sa ikwallah nagusi iku kabelingan sa ikwallah kung una ampan udaw nakatarima awallah ginan ibdan wa muhasabatun nafsi ala ma fat antuna pen ipad kailangan na mapupumagitong o ginawa sakaanday ni na manusia na mapumagitong ka antuna onon mapumagitong ka anto na onon imiyang gulaw langka o di na sa ikunganin amiyang galubag kaasimbal sa ikwallah sa isang yang kutamiyay pusaran sa tanong na kailangan na mapumimikirang tanong mapumagitong tanong yi mga dayag yung kaya miyang kasarag ay kala amiyang galubagakan asimbal sa ikwallah ay kala amiyang gulaw lang asimbal sa ikwallah ay kala akya pamuasa ng nasimba sa ikwallah ay kala amiyang galbagak ang mga sunnah asimba sa ikwallah ay kala amiyang galbagak ng mga pipya asimba sa ikwallah naginan na lamunan ng pumagitungan kakagya ayas sa babiyan na sumanga sahabaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na isa amiyang panupisa amiyang tiruiran na tigiran na hasibu anfusakum kabla an tuhasabu pamagitungan niyo wa ginawa niyo sa iku una ampan udar kanu kapamagitunga nagyang ko to kapamagitunga sa iku ginawa na pamagitungan ka aginawang kau ay kala amiyang galbag ka amapia ay kala amiyang gulaw lang ka amapia na pamagitungan ka mambu ginawang ka o ay kala amiyang galbag ka adusa na waya ka pamagitungan ka sa ginawang ka na may ka amiyang galbag ka amapia na kailangan nagyang ko to kapakalayan kaumaniron nagugyang po ito kapakandek lang kasi isagyang po ito mga galbag ang mga pipiya na upman ngayam niya pamagitong ka naman ang yang galbag ka mapiya na kailangan na mapakasubrang ka kakagya suding ka kang galbag sa mapiya na nautubag pagilang wallah asal kapag ihlasan ka sa isagyang kadiyan galbag ka wawada al-huttab al-jadiyu li'amin al-jadid kailangan nagtigyan na igira amiyang talingo masubagurago na mibetad ka sa kapamlan o di na makapamlano ka sa mga pipya sa isagyang kuto aanday ni nagkinisampay kaon sa bagusan ka agyang kuto a planong ka amapiyaw di na punggal-bugan ka
agyang ko to planong ka mapia si sagyang ko to beguragun amya kata ni umah ay mana na iman to na andi din na beguragun ate mapita na ikasyaw na isa gawin na ikasapul giyang ko to ikasyaw agwi kasapul nagyang ko tayo kasapul na anto na imapapadal maruwa malay balas so ka pusa iro nagyuto so yaw maasura yuto so yaw maasura giyang nanan ayaw maasura na di nan diipusaan kagyuto yung mga unibalaso ayakan tiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sabda wa pusaan yan so yaw maasura na imprila uno Allah so saragun amyay pus amyan dusan yan na kagiyang di nan diipusaan na sumapu sa mga Yahudi na di na nandipusaan inoto na kagiyang ayah sabab adiran ng kapusain nagina namambu na panadintan miran ko kaya pakaapas Musa alaihi salatu wassalam kaya pakanadyak Musa alaihi salatu wassalam sa iku ginibentag miran sa iku Fir'aun la'natullahi alaihi na nasagtano na ayapan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kagiya so yaw maasura na dipusaan ang mga Yahudi nasagtano wapuna surang tanong na ayaw kasurang ang tanong na pupusaan tanong so ikasyaw sa panuto na mapita na ikasyaw na yawmul itnin nagyang ka na yawmul itnin na di pamuasaan ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ikasyaw yawmul itnin mapita na magpusain ka nakagpusaan ka nagyang kuntuway ka sa pulong na namiyak kalalabalas amyak wangka na so Rasulullah na ayaw bintiryan na saknatigin na urampay na kukunix aandenin na asura na pulsa na kan so ikasyaw ikasapulo agwisa sa manuto na gilti mi ano Rasulullah ugain na daw na rampay so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tiyari mas kanyan po Allah ay mana na gilti kasura nga tanong si isagyan kaya aandenin na mga surang nga tanong sa agama na upang makasi sa miyipos na daw mga pusa sa asura na naiman doon nagtiga pagkagagaw na ino mga day yung pusa ko sa yaw maasura na iraksa ka nun so ikasyaw o di na iraksa ka nun so ikasapulo agwisa ka na kung makakuha sa balas na sa manutong nagyan na ikalina sa minit tulad ka agiyang puto amapi a plano isa amapi a plano na sudang ka manggulaw la sa isagyang ka iyami ipos aragon na imanto na miyang gulaw lang ka amin yung manuto sa isagyang ko na miyang galbog ka amapi at naubar ka pindilungan ni o kadnantan wa mapuro agumala kasigur-sigurado din agiyang putuan din na miyang galbog ka na katali mo mangka o kapakaw mangka sa isa naman kamawin wala nagturo minad dua lillahi ta'ala ay yubarika lana fi hadal 'am wa ay yaj'alahu 'ama khairan wa 'ata'an 'alal muslimin ajma'in kailangan nagtikid na igira amin sampay tanu si isagyang ka iya beguragun na mapakadakalatano so kapupubang nitano si Allah kapupubang nitano si Allah antunay pumangnintan na pumangnintan sa iku Allah sarila pumangnintan sa iku Allah saan ni naangkat niyan rakatan wag iyang puto ang mga rarata anday ni na mga tiwayan pumangnintan sa iku Allah ay lidas tanong Allah sa iku naraka jahannam pumangnintan sa iku Allah asong mga pamilya tanong nasuuyag-uyagun na turuon siran Allah sa ikumapiyasa ay mangbil magkiran nagyang punto mapia sa isagyang na iya dunia ay kasusuat Allah sa rags ayakat tarima kiran Allah na siran na mga mu'min siran pumangnitan sa iku Allah sumiyang awawapat rakatan dadaro mga lukstano kakagiya so mga lukstano na seko kaya tarima kiran Allah na isa mambu aande ni nakitabang tanong kiran nagyang putapang ni si Allah so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayam ya aluminian na igira dikiya na miyan tayo sunggawa taan wadam na miyan depet so nangunugal bukiyang ayaw mo naman depet na talong paganayron nagyang putasidkan yan abtuga adikan gudaan kadwa nagyang putagal bukiyan aande ni naad na gunan niya ayay katalo nagyang putwa kang gawa tayang
seandainya saleh o salehah yang kutakam buat tak yang sa mapia bilang atau amalai para tiaya sa ikwallah yada'u lahu amin pagpamangninyan agyang kutua miyawapa na gitu sa isagyan kaya masayman to na kailangan na mapakadakaltan wagyang kutapang ni sa ikwallah mapakaripisten wagyang kutakapamangnitan sa ikwallah ba't kadilabaw sa isagyan kaya masa ama ilay tanwag yang kota pimperang amang eksamin wallah pimperang mga tiwa wallah pumakatana seko api ande den aingad o di na api ande na darpas isang yang kaya Pilipinas na gugyang kaya dunia na mailay tanong agyang koto akapagataling mo mga eksamin o di na mga tiwa wallah sa isang yang kaya pimperang manangin palutan mo pamimikiran nagyang kaya manggugulaw sa isang yang kaya kau magisa malabang matanog balabagan na imantong na miya sugat sira na baha sa ikuda mga piragawin na miya nga wawapato api ang tatamunan miya nga anod so mga ayamiran na tanto amala miya binasa so mga walayran na edna miya makagabaon nagyang punta mga kayo agugyang punta mga aktor akyarong pa kanyan so mga walayran sa isang yang kaya miya nga piragawin na namin yan noon sila nagyang kaya pagiltan ande ni namaraw yang kaya kung tabato na di ko kita kasabab sa isang yang kota kaya binabinasa nagukiat ang bagi sa isang yang kota mga danan so yan yan na marumman niya kay tirang kaya miya suwa o mga walay na nasaya da mga panagoy da mga bagoy na suwalay at na sigan Floria na sumang mga walay mga bububada sigan Floria na aya din si Ulda na igamiya kapi-api akya panarutupian sa isang yang buka mga kapilang na gito mga pedutos sa mga eksamin wallah na sira katanong na sabab sa linimutan wallah sa detanurun mapad na kailangan na diyang kutuwa kapakabigatan sa ikupang ni sa ikwallah kapakapinalamatan sa ikwallah kakagya aya sabab yan na detanurun mapad na kung kailangan namin pumangnitan so mga paditano dataro mga pagariatan ang masusugat siran at tiuba sa isagyang kanan ande ni nakatiuba siran sa pakadaan wallah nagu ande ni nagyang kutamya sugaton at tiuba na sambian wallah sa mapia nagito pagkadakal na digyan so pang ni sa ikwallah sa ayah pemangnitan sa ikwallah na pakamberakatan yan rakatan wagyang kaya begurag pakamberakatan yan rakatan wagyang kaya beguragun aya kapakasultin sa isagyang kaya beguragun na mapia nagu aya kapakasultin sa isagyang kaya beguragun na ande ni nay kasuso atian nagurag sa nila ang tanong wa ayyadalahu ama khairan wa ata'an 'ala al-muslimin ajma'in nagu panglintan pa sa wallah abalwin wallah agyang kaya ragun abagu khairan ama biasa irkatan nah mana na gitu kailangan na mapimangnitan sa ikwallah mapiyah wa ata'an 'ala muslimin ajma'in agugyang kaya beguragun na mabaloy amapya agu pamamagayan sa iku mga muslim sa kanang nilang mana na gitu kailangan sa isagyang kaya beguragun kana ubantan si librita ka ayam pengadakan tangon nagyang kutapang ni tanong sa ikwallah sa pakabarakatan yan naratanong nagu mabaloy agyang kayaragun amapya nagu pamamagayan naratanong wallah amapya sa iku mga muslim sa kanang nira tazawwadu min at-taqwa fa innaka la tadri idza janna al-lailu hal ya'ishu ila al-fajr so kailangan nakagyami ni sampay tanong sa isagyang kaya beguragun na kailangan agyang kutuwa kapakapreparadudan kailangan na sa katanong na makaktibuban tanong sa lututan lututan ito nakagyaya sabab akapreparadudan sa lututan ng pagkaranitan sa ikukuburtan na ubabid na yang kaya anda ini nak yang pakataling umagian kaya beguragun na dikepira na terima angkau wallah na kaya dikepira na terima angkau wallah na anto na unon kailangan na ayang kailangan nagyang kota kapaka preparadun sa luto ayang preparadun aluto nagyang kota kalak sa wallah takwa ilallah nah inok to
fa innaka la tadri idza janna al-lailu hal ya'ishu ila al-fajr. Aya sabab tigih nakaprepare dutan sanututan nakagiamataan adingka katawan. Hey ore penuh Allah amay ka sumedep agiyan ko tuwa alungan sa iko kagagawi o ino mga day makapaguyag-uyag ka sa isagyang ko tuwa kaya pindair ka. Ay mana na yun umpama napipikiran ka sa isagyang ko tuwa kinisampay o umur ka sa isagyang ko tuwa kagabi-gabi na kailangan na mga preparado ka sa luto kakagiyan din kakatawan o sampay ka pa sa isagyang ko tuwa kapita-pita. Pira-piray mga tao sa isagyang ko tuwa kagagawiin na makapimpiaginoan niya di singa-singa na mapitaan na ipagpananawag o di na pumagintukaw na ubar ka ng pangasasimpulan katiyari ma'uwala ubar ka ng pangasasingiraw kamindot siya di ma'uwala nagyutin sa bapa kailangan agyang ko takapakapreparado ka sa luto kapara di ka tatakaw aapya anto na imang gulaw lang asigid ka na reparado ka nag-uapya anto na unon imasa ang pagkataling marka na makapreparado ka gito dakwan ko agaman tanong agama Islam kailangan natigyan na makapreparado ka sa luto na ayaw preparado na luto nagyang puto kalagsik wala kamataan natigyan ading kakatawan amay ka sumadap sa ande ni naalungan sa ikong kagagawi o ino mga day makapaguyag-uyag ka sa isagyang puta kapipita. So Ibn Umar sa isagyang puta kaya tiruon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa tigyan na kufit dunia kaan nakagaribun awabirus sabi na ayapitiro Ibn Umar natigyan na igira akyapitaan ka na ubang ka na yaway kagabir ka nagwigir agya gabinang ka na ubang ka na yaway kapitair ka ayaw niya sa budro na kailangan na sumumin na lalayon mga preriparado inoto na kagyaaya sa bapian na madakal ang mga tao sa isagyang punta kagagawi na makapimpiaginoan yan na sa isagyang punta kaya yan na aya di preparado nagyang putong ang kagkaluta sa isagyang punta derpa yan sa ikupakuburan yan saka mo tumanggu ano naman buwag gantong nga ang mga pagtao sa isagyang punta ande ni nakagawi ande ni nakapita-pita na makapimpiaginawan yan na sa isagyang punta kagabi-gabi ng tiyari madan o kanang tanwa mapuro ang mana. Yun ay sa bapaaya pitiro Ibn Umar na igirat tingin na kaya gabinang ka na din ka na nayaway kapitair ka nagwigirat tingin na kaya pitaan ka na ubang ka nayawa kagabiir ka. Panapan sa isagyang kaya ande ni nami alwin yan nagtigil na fakam min fata amsa wa asbaha dahikan wakad nasajat akfanuhu wa huwa la yadri. Antone bitir yan bapira-pira antigyan kamuda manguda udi na begwetaw bapira-pira manguda begwetaw kagabinan na kapitaan ang makasisinga mana na riyaot so magabi na makasisinga riyaot so kapipita na makasisinga nagyang kutuwad tigyan akapakasisinga iyan na sabin-sabin na tigyan amya sastre din so kapanian wala yadri askanian na din yung katawan mana na yang kaya miyado isi isa yang kitab na ad nagtigyan na manguda bugwataw adi maginjoy sa isang yang kaya dunia kung kapsige dulu kagabi-gabi na gusto kapita-pita na sabi na nagtigi na di mag-enjoy sa daaban yang mayang preparado luto na di niya nagtigi yung katawan na miyasat rin agyang puto ke pananon sa isang yang puto ande ni nakapagwitaw sa isang yang puto kuburian na gina miyang adagdag lang ay girawan na may lay kaantaway na tanto ang mabibisi sa isang yang kaya di kambenuga sa isang yang kaya dunia mga kamudaan na pagilayan ka na igira na ayaw kadaglan na masusunod malagi din sumamagusugubay na di niyan din katawan agyang ko to kasusunod yan nagkapakay agyang ko to kapakasisinga niyan na nagyute muri-puri kamiyaw masok kagagawi yun na miyaw masok kadung daw na tiyari mawala papira-pira mga tao ande na mga kamudaan
Anu miya nakaw na itiwaga sigiraw na miya di grasya sa motor. Mamumutor na miya dito na miya tayo. O di na siyan din na giraw na maganda sa tarak na miya lang din sa paganda niya. O di na miya ulog si isagyang kaya mga kakak. Ayaw pa kayo siya. Nagyang mutuan din ni nakia disgrasya o tao. O di na inisabag wala sa kiyawa patiyan na miya dito. Ay kala ari para dunia nagubunda ari para duka kakagi ay mapipikirkan nanti ganay no kakamuda na kuuna mati ang umatay na napengat taling umakasi sa giyang buta kuburgang ader pa utua manibuteng sa taman sa manibuteng na masimpit sa taman na masimpit na sa benar ang makagtunggu umangkaw cek sa giyang buta kapengat taling mangkaw wakam min sahihi mada min ghairi Allah pagpira-pira tigyan itu tagumpiah so bubulawasannya mana nama pe bubulawasan masarig agyang buto bubulawasannya ada abanian sakit amiyaw mau malakal mau na kinuwaan yan sa nyawa miya kadagdakan ande ni na mailay na ayaw anto na iini kawapat yan nantigin na digidawan ka kagay na pagilay na nabalalakaw na mantigas na imantong na aircon andi ni na benda yung minitawag miya wapak laginan na miyaw nagyang kaya ki aluyaw abang pira-pira antigian itindagumpi agyang buto alawasyan na sabot si isagyang buto katindagumpi alawasyan na miyak tay ada banyan sakit karina sa di ka pipikira ibatika na ino ba ako permiya sakit na ino ka ba ako permiya noks na ino ka ba ako pan na andeni na miyakat tilugdam di kaat na mga tawag tirimaan wala dami ang panyakit pagkaw napipikiran nga giyang kaya andeni nakatatago kasi sa giyang kaya dunia na pagkaw maraka sumalakal mo sa ayang ang pagkaw maniyang na pagkaw kanaw ba kanyang bangay ikhtiar kanaw ba niyang nakagtiro ay mapitakin na kawapat ka o di na mapita na gilaw manay kaapya sa mga nabi na ande ni na daw na pero aw malakal mauti ande ka kentari maun kaku iron sanya wa malakul maut da piyagmaanan wallah ada bau naman taon ay nun tagu wallah si sagyang buta ka pagkatali yan si ku manusia na sa katanong na ayaw ko ang katanong nagyang buta ka preparado inutong nakagi aya sa babiyan nagyang buta ka pakariri para duga na di ka tatakaw na gudi ka maanak si isagyang buta ampiya ang tunay penggulaw lang ka wa kam min alili asa jayina min ad-dahr bapira-pira manantigyan ibkasakit bapira-pira manantigyan ibkasakit amiya kapag uyag-uyag sa ikupipirarago igiran na adnab kanto na tawa kararan niya nga tiginabubliin si pulan ka ba't na inisakit ng berang-berang ang kagdamian na inaunap kagagawa na ko napalag makatukaw ng iyang rayan pagkagagawa sa iyang kasakit na iyat yari mawala ito nakagiya di ko sa tika ayato na mawapat na siyakit niya kasakit na ini na miya kadagdag laman na kasakit namin ni sampay sa pirapulurago na depentari maawala na ada namambu ada sakit-sakitian aande ni na tiari maawala ada amyag damian aande ni na panyakit wa kam min sigari yartaji tula umruhum wa qad adkhalat ajsamahum dulmatal layl bepira-pira tigin ande ni nai karitang kamudaan agiyang putuay karitan na masisingay yan so kapakatas o umur yan kau to bapira-pira ko ni ikaritan masisingay yan so kapakanandu umur yan sa manutun na ayat na kadaklan nagyang puta masisingay yan at tigin na upag-upagatas so umurakan at inginan na adnab pemanin niya na niya dindua yang motwa Allahumma tawil umurana ya Allah napakatasang sa umurak ugit nagyang gayad kitu ano na kurang igira miya katas sa umuro manusia kamar gini gira tantam yanuks kagyang puta kapgelok sa manusia na dinabudi bandingan-dingan na tigin na ito mga ako din mawapak
nabawi kira yang kutua wan yang mengopen kay kira na apiaso pamilyan yan na gasmur ati na bibli na niya wah inop na hindi kawa patag yang kaya loksa de ben yang cukup na nagyuto sama nutong naikira na ada mga tawa mandidingan-dingan yan agyan po tao gagawin tigyan pagkatas sa umur yan nagyan inano niya na pira-pira tigyan mga ikaritan mga kangudaan mga watak aba sisingon yan aba po pagkatas agyan po tuwa umur yan asab na tigyan wakad ada hanat at siyama hundun matal kabar asab na asimiya kasimbu nga tigyan so lawas yan sa iko kalibutan kubur ay mana naad na mga tawa masisingayo yan na bagong pagkatasan yung kotaw mo yan ugay na dami tokaw na si imiya kasimbuang si isagyang kotoa kalibutan agyang kotaw kubur madak na mga tawag yan betad yan nagumadak na mga tao aandenin na ayakat tawin yan sa ginawa niya na kembuhay sa tantong kembuhay ya tanto sa isagyang kaya dunya na takin ubabas askan yan na di ka piragawi udit na di ka pirawlan udit na di ka pirakauras na tirimaan din o Allah sabot sa kuwan din sa niyawaw malakul mo sa isagyang butuan din nakatatabihin sa isagyang kaya dunya so din na isa ko mga ulama si Dr. Yusuf Al-Qardawi na miya kay sa unaalungan na di niyan muhadaraan sa mga kamuda man na di niyan silang leksyuran na kay kuna di niyan silang leksyuran na iniisip nagyang puntua isa sa isagyang punta mga kamuda anto na iniisip yan tigil na doktor badi ka parwa amay din ka maluksa na ayakan din ka tubad si wala ayakan na pamangnis wala saan din narila nagumaam na ayaw ni sebagun ni Dr. Yusuf Al-Qardawi na tigil ng kayo ka bangga bisa tigil ng katawi katas kayo mo kalendung ka si isagir kaya dunia bangga tigil katawi kapentay ka bangga tigil katawi kaya kapakaumar kaumalakul maut berpira-pira tigil itaw aluminio si iku kapita-pita na piyagidaan yan subtrakyang ang makapipia ginawa niyan na urian o kialargan yan na anday ni namisipiat agyang puto at trakyan na si imiyakat na si isagyang kayang mga landeng na urian yan na ipembeling adidalaganan at tiyari mawala papira-pira tingin itaw aluminium ang makapipia ginawa niya na bugukit si isagyang kayang mga karsadan na minimberat tamo ayan agyang kayang tigyan atrak aande ni na ayan bidre birum na mabubergi asabab ci sagyang punta pagubergian na dakanyan may lain nakiarong pakang kanya berpira-pira tigyan itaw isiran sunur di isiran manimbang na pimberang adiran gulaulaan inokto na ayah sabab yan nag-iyang na yakin niraut ka sa isagyang na iya beguragun na ande ni na karina samia karani kasi isagyang punta kubur ka kapipikiran ka sumiyay pos aanday ni naragun sumiyay pos aanday ni naulanulan sa isagyang kaya miyay pos aragun sumiyay pos aanday ni nagawi sa isagyang kaya miyay pos aragun sumiyay pos auras sa isagyang kaya miyay pos aragun na didnanan makapagbadingan sa taman sa kandun ka sa ikunin mo Allah mana dito pangakasun upang mga tiga na inuwa sawal iman tong na may mangnanig staragun na kumabugman so sawal di yung putuan din ni nasawal si isang yung putua si isang yung kaya miyay pos aragun nasalakaw man so sawal ang pagkataling masisag yung kaya buguragun yung kaya mo haram iman doon akagiya beguragun dan iman doa Muharram na pipikiran ka agiyang kaya kinisampay kasi nasalakaw din sumyaypos ang Muharram sa isagyang kaimyaypos aragun so sumyagin rin kasi kung miya maka ipos aragun na mga salakaw to mga Muharram nasalakaw mo iman to nasalakaw man so pagkataling sa isagyang putuan din na beguragun ang Muharram na aya importante ka nagyang putuan din ka kapakapreparan wakam min urusi zayyanuha li jawjiha bapira-pira mga tigyan imanga nga rumah
udi na pepengarumaan melagi ci subai mga ngarumaan itu udi na pepengarumaan abai zayyanuha adi di berasa di bustanan sabab ci sagyang puto aande ni nakapengarumanian sa ayat yung di ka perasi ayat yung di ka pagerti nagyang puto ande ni nakapengarumanian udi nagyang puto kapengarumaon wakad kabadat arwah Lailatul Qadar na sabensab na ratigyan ase ko kagagawiin na kinuwaan sa niyawaw malakul maut manan na pepira-pira tigyan mga ngaruma adi berasan agyang puto adar payan udi na itetanusanan kasabot sa gawingan na miyakat tali mo maagyang puto kagagawiin na kinuwaan sa niyawaw malakul maut na kagyang kumapita na dami dayong agyang puto andeni na di ka berasi ginan na mga dakwanan wagamatan o agama Islam na mga panduan niyan ng tanong inontong nakagian tanong mabadoy ang mga tao ang makaririparan na gumakaihtiar sa api ang tunonon ikapagataling mo agyang puto amasa na di tatakawon na munimaan matang na Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu nasabna ramiyat tiruyah ang tunay miyat tiruyah miya kasi nga ako at tigyan sabot sa isagyang puto at talong miya kaguro ako manantigyan mi sabot sa isagyang puto at talong ang tunay paganay miya tiro Salman Al-Farisi minisinga yan minisinga ako nagtigyan agyang puto at tao at tanto niyan akakamanan so iniyan kasiluba si isagyang kaya dunia minisinga ako at digyan ki inya Salman Al-Farisi agyang puto tawa tanto niyan ang kakamalan udi na tanto mananamar da pagilang niya na oras da pagilang niya nagawi ka tanto mabibisi sa kudi niyan kang duba-duba sa isagyang kaya niya wal mautu yatlubuhu aswad digyan sumanakal maut na diyan mamudi duba-duba sa manutong na isang ulong minisingaw Salman Al-Farisi agyang puto tawa at tanto mabibisi sa isagyang kaya dunia na diniyang katawan na sumalakal maut na diniyang mabububalubit sa isagyang kaya masabtan mo imantong na miyakan dagdag ayaw mo mapipikir yan na dunia ano ba niyan mapipikir ano nga na mo rin yan aluin na kaunso madrasa natigin nato na isumuang kusat sa madrasa aluin na kaunso kasi po yung natigin na ino ako ni Subay ang kabang panainiyalok sa aluin kau suka seminar nanti kini no aku di seminar kantor ikan gua sana guna tumong buat tinggi na bangun dan na di makan degang udi na bangun di makan gerbek kagiyak gak ya tinggi na kiak gerbek akan udi na kiak gak ya kiak degang akan nama nak ke gua kan saya guna kau maka besar guna yang kalabang udi na maka praguna guna yang kurang sama tu na ad na mga tao agito na di yang katawan na giyo bisagyang kaya kami bisinian na diniyang katawan na sumalakal mo tumambog na diniyang bubanungan gina ni biya ka mo masaulong say kuma miya nga una na miya panutuldan agyang kutuwa miya alo yung malakal mo say kukandang tanong mapuro agumana isa tigyan na andenin na miya minisinga akam agyan ni ganiya kurun agbuang ko sa niya wanag ko ta sa katawa dito yan ko ta tingin na sa katawa dito na sumiyong si isa giyang kaya ipamamasaanan sa didal na ayat tingin na ipagisi yan na anto na unon in didal apukang buhay naman ito anto na in didal na apukang buhay apamasaan yan na mati-ti na dinidikaronon sama nito na ino to minising o malakal mo dagyang kuntuwa mama ande ni nagbusan didar na digun karon ng tamante sulutyan kaaya kinising ano ng malakal mo na di niya nagtigyan katawan na asar ka mapamasan niya nun to ande kakuhaan niya nun na nagbuan na kandensan niya Allahu Akbar sama nun to na di niya miskasulot agyang kuntuwa ande ni na didar na kung niya nagyutoy isa mga sampul sa isagyang kaya kapanguntar na sa isagyang kaya dunia na madang lamang ang tao
Api akan lipatan yan din sa mga sambayang yan. Kaapi ay gira ay pinanawag so sambayang nanti dia mo din sambayang kamay kong kuwan na upang makapandigang na namya ka umakustomer na dia mo rin makandigang o di na dia mo makapesa na di niyang katawan na giyabes ag iyang kunda di niyang kapesa nagudi niyang kandigang na suwang lanas kanyan makakukontrolon nagkempakay aante ni na api ay kapanaman na mariang nasabab sa isang iyang koto akyat talikudi niyan sa ikukat na niyan napakatali mo agyang koto mga tiuba iyang koto mga rarangin to Allah sa kesababan sa iyong pangabulong agyang koto amiyang kanyan sa isang iyang kaya dunia inaman so manusia nama-nama sa kapakatamukyan na aya sa gagam na misampay pan sa makatamuk na miya karanidan ko kapatay na walang alam na ba niya kapunan ngayon ano man ay kapunan niya nun miya katamo na langon nun mabuwa panyakit na mibutong na miya looks na sumiyong sa doktor na mga bawang di ba kakapiya-piya o ba di miya rasa-rasay sa kapanamu kasabot sa bawalon sa mga panganan ka na mga pipiya kakagi diabetes di ba kakapiya-piya sa isang iyang kotakya panamukyan kasabot sa minisampay sa miya katamok sa kanyan na misakit na ande na digap pa kaya buon makakan kakanya high blood o di na mga gilaw man na yan na sa manutong na upang makabanyan din pumimikiranan na kiadaan sa mala akipantag agiyang putwa kaya pangatamukyan kakagya dinian kapunggunaan sa isang iyang kaya dunia kaisaman kapakapipi ang ginawang tao nagyang puto aande din na mapi agyang puto kapagakanian mapi agyang puto mga Panginoon niyan kagupuno to sumagit si ikutaw na kailangan na makapinalaman si iku Allah kakarina sa piyak at tamu Allah sa isang iyang kaya dunia kaya man natin ito makatatamu nagyang puto ada mga panyakit yan ada sakit yan makapipi ang ginoon niya api ang tunay niyan na makapipi ang ginoon niya nagyuti dito ang mga katamu sa isang iyang kaya dunia nauga yung mga katamu nagyang puta pipiray terak api aso kapakapagda yan ko yung kunon na di ka kanya sabab sa sukang yan pipiray terak na di rin makapagda piya ka magda si isang iyang utatarag yan na bago makapag-will sila bago andi ni nasa sapot na bagyo ito yung guntong ngayon nagyang mutagil ito dapat betadyan na ayaw patuton nagyang muta kapakandi di makutiang kamantaan as kanyan na marani din agyang mutagil dulong nun sa isang iyang muta pakuburan yan yun to miya kasi nga ako at tigiyak niya Salman al-Farisi sa ikutaw ang malilipat akanabas kaniyan pakalilipat tao ang malilipat akanabas kaniyan pakalilipat ang tunaw nung nagyang kutaw tao malilipat nagyang tusuntaw ang kalilipatan niyan ubas kaniyan betal gyud tusuntaw ang kalilipatan niyan sukad na niyan gyud tusuntaw ang kalilipatan niyan sukad suwaswatan niyan sa iku Allah gyud tusuntaw ang kalilipatan niyan agyang kutaw mga simba sa iku Allah Ito sa tawa kalilipatan yan agyang pagkakapumagitungan yan sa ikutamukyan. Ito sa tawa kalilipatan yan so kipangapadiin sa ikuwandeni na mga silingan yan na gusto mga tunganay yan. Ito sa tawa kalilipatan yan so kasugo sa mabiyan na gusto ka sa parsamarata at hindi ang katawan na ano ba pa kalilipatin. Ganyan. Na apya panagkialipatan ka agyang kuto mga panduan rakaw kadnan. Apya panagkialipatan ka, agyang kuto mga suwan yan raka. Apya panagkialipatan ka, agyang kuto mga galbag, mga pipya na pipikiran ka, ang na ubang kapakadilipat di umanakulmaw si kubakun yan kasanyawan. Ano ba niyang pakadilipat eh? Kau pa mga kapakadilipatan ka so, siba nga sa iwala, naglilipat na ka malakan mo. Nabalilan naman itong tanong sibayang, at tingin na sibayang, kaya namatay. Kadwa na siya yung antigyan na ba niya kataling umakaso kapatay na di kagupo nga malipat nakanugun yan sukras ka gupo nga malipat naduang kauripan wallah amay ka di ka katusan agyan ko ta dili mahal ka wallah ngayon nakagyaya sa babiyan
Namia lipat ka na suwala na, kanaubakan yan pakililipat si kumalakan mo, si kukabuin yan na kasanyawa, kapipikilang ka andib likat na ning umanguras, agkuang kasanyawa, nagkuang kasanyawa. Kuangan yan sa, pagikuangan yan sanyawa. Sama na ito nagyuto, isa amyan terwisang man Al-Farisi, amya kasi nga ako at tigyan kumalilipat, akan na ubas kanyan pakalilipat mana na adni ginagawa ng mga tawa kelipatan niya nagyang koto simba nabawi gira ayam niya kalaw nagyang raya dunia kayang na pangunguntar niyan na naande ni na anto na kakwaan yan sa isagyang koto aande ni na pimberang sa isagyang kaya dunia. Nah ikatalo Mia kasi nga ako adigyan, si sagyang putwataw asumi singas kanya. Si sagyang kaya katantaguyan, si sagyang kaya dunia. Sa aya kasi singa yang namapapano adigyan, yang kaya bundan yan sa kapipya ginawa. Yang putwa kasusunuriya. Ay ginawa na natawatan to din kung masusunod si sagyang kaya katantaguyan, si sagyang kaya dunia. Na di niya nadigyan katawan minum mangaday. Pagkararangitan ukad na niya ang tawa unun kamasuso atong sukad na niya. Sama nito, naminising akong nuto sa man Al-Farisi, agyang mo tawa di sisinga-singa sa isang yang kaya dunia. Na di niyang katawan mo ito na ibitadir. Kararangitan wallah, ang tawa unun kamasuso atong suwallah. Na sira katano naman ang ladang tananan. Ay ginakuan na tantuan ibaginjoy si isang yang kaya dunia. Masusunod si isang yang kaya dunia. Tantuan di kelami-lami si isang yang kaya dunia. Napakadilipatan yan dinagyang kuntuaan din na alungan niya na mauri. Na ayam margenun na mga taling umasi sa alungan na mauri na dinyang katawan. Wanto na mga day keduda niya. Ande na kerarangitan ukad ng tanong. Ang tawa unun kamasuso atong suwallah. Sama na ito, nasa katanong na kailangan na katanong agyang kuntuaditan kapakapanisikan. Inuntok na aya sa babiyan na ubang kalu-kalu na mimberat tumuha tanong sukad ng tanong aande ni na masuso at tanong. Ubang kalu-kalu na mimberat tumuha tanong sukad ng tanong aande ni na kububaya ang tanong niya. Karupun ayakin berat tumuha tanong sa ikukad ng tanong na kerarangitan tanong niya na kanugunian agyang kutuan dini na mini paguyag-uyag tanong sa isagyang kaya dunia adar katanong makang gaya guna nagudar katanong ande ni na makaubo kabad tanong din umiyak pusir si isagyang kuta naranagyahanam na tumupan suwan dini na wata miyarapas kakagya suwata miyarapas na ande ni na ande kan tarima wallah na derban yan busa gina. Sa isang yang kaya natatagutang sa isang yang kaya dunia na kailangan na mapumagitong tanwa ginawa tanwa di tanong tantua masunod di tanong tantua mainjoy sa isang yang kaya dunia ang kainong na aya sa babiyan na di tanong katawan wanto na unong ibentad akipubentag tanong sa ikukan ng tanong aya importante na mapakalatano sa balubag tanong mga Biblia aya importante na mapakapagandano sa simbetano sa ikwallah aya importante na mapakapagmargidan wag yang kota parataya tanong unong tulong tanong sa ikwallah managundaman tanong kiyang kaya kaya pakataling umaratan wag yang kaya beguragun na umaning isa na pamagitungan niya na ginawa niyan waktu na imiyang gilbot yan sa ikumiyepos ang mga Biblia na taksan niya no sa isang yang kaya masaktan imanto na uwadin aande ni na minirami sa ikumur ka sa ikumiyekos aya kaya rami ganun nagyang kuntua kang beradusa na kailangan na kanagteng ka o di nagtarding ka o di na ande ni nabagakan ka kay man to nabaguragun amya karani kasi sa iyang kuntua kubur ka sabag sa iyang kuntua umur ka na didin bakandu naguni bagakasoy iyang kuntua ande ni na sumiyang gandra ka masak na dino to pagkakasoy na gudibakan doon sa taman sa kapakataling umang kasi sa ano nga na mauri yung putasin betano sa ikwallah
pakabegerentan wagyan kota koneksyon tanu si Allah, pakabegerentan wagyan kota paratia tanu si Allah, kauba kalu-kalu naik kalimutan Allah, paka laantan wagyan kota panglitan si Allah, kauba kalu-kalu nama kuatan wagyan kota kapagukur, yang kota kati budaya, saya muka pengaranitan si Allah, na ayamala namin berat temuatan Allah, aandai ini nam kebudayaan tanu yang nasratan mampu nama budaya tanu, dan wagyang kutua di mga pimpiya na ikinang tan wagyang kutua ande ni na mga rarata so Allah na ayakat tiruyan sa isang Quran ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada sanad tigu wallah satau ayat singayo yan ayat banta kapikiryan namin berat temua yang sukat nanian may lainian suwallah mapuru agumala fanyamal amalan saliha nang gelebek sa gelebek amapiya nagyang puto aka penggelebek yan sa gelebek amapiya na unut-unutian si ikukat nanian ikasusuatun ukad nantan wa mapuru agumala wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada nauban yan at tigim beradusaan sukat nanian sama itu ayam ya sabutro na ayang kakila yang kasikukan nantan wa mapuru agumala sa isalungan amawri na tau ka sumasangkup na gusto mo silindir kanyan ayang kakila yang kakipang temuan ka sa ikukan nantan wa mapuru agumala sa isalungan amawri na amay kuska naririla ang kanyan na bubaya ang kanyan sa iko kinibel sa iko kaya talimaan yan berka amay man kamatatago ka sa isagyang kaya dunia na kamberan siya agagalabagan ka sa taman sa kiawapat ka na mawatan din ubang karong may lay sukat ng tanong mapuro agumala paglintan si ikwallah agyang kaya oras aante ni nagyang pangabubarat mo tanong na mabadai sa iko pagbumagitungan agung mapedai sa ikong pisipsian mga kapagipsipsian yan sa ikong mga malaikat yan aante ni na ayakian timutanong na pantag si isang yung kota simbutanong si ikwallah yung kaya orasiman to na di tanong pakalilipatan aante ni na adin amapiyasi yung mga sunna so kapanggalmagaw paganayron nagyang kota yung asura na ayak kepantagan ko yung asura na so yung atalata na aya mapian nagyang koto aku sa itano sa ikuyong itni kakagya sa ikuyong itni na ang dinin na isang nalipamuasa ano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yung itni na sunat so kapu sa iron na ikadua na upo sa itano so yung asura na irakis janurun din nagyang kaya yung itni sa manutong na so Rasulullah na yung ialuin yang na watigino sampai na kukunik sa asura ng pusa na kumpenso ikasapulo agwisa na nasabot si isagyang kulto daun rampay mo Allah nanti arin mas kanya bedi ayam yang kapiya-piya na upang makakagigag ka na puasaan kasoy kasiyaw ikasapulo agwisa sa panutong na upang puasa ikaw to na sumiyulit mambuso yung mulbid ayam tiro na yung mulbid nagyang puntos gilto sokalo kasi ikulan ulang mimbelo yung ikasapulo agu 2 ikasapulo agu 3 ikasapulo agu 4 ikasapulo agu 5 nagyang puntoa ikasapulo agu 5 ikasapulo agu 4 ikasapulo agu 3 na masunat terpenuto so kapamuasa iron kasiyo na untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adinya no to kapuasa iron kapamuasa isa yang mutakalukan suulan-ulan aande ni nasyahrul kamari berdasarkan Allah sama dan manusia wa aqulu ma tasma'un wa aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah tanto marayag na umasago gudang yung ito kaya pagtagatan sa kanyang amintan sa kanya na sa mga pakisitan si Bodan pangkaroon na kasago gudi sa kanyang ay niya pangkaroon sa kanyang amintan napila pakaisin handa to si Kuray ba? Kuray ba? Napakaisin Apa na ako na? Apa na ng mga pakisip? Napila pakisip kan? Nauk na. Napili niya ni Mayra. Napakisip kan? Then, kung pa kaya ibarat na
uran. Nah, so karumata na iyo karumun sa masjid na dosa-dosa kaya sisindeng sa pagkat amun tapuron. Ano, akin na napakai. Yang nanakwan Alin may. kapagera orang na sa agama Islam na haron miya pakayag yang kutuwa salatul jamaah. Ayam jero na salatul jamaah sa iku mga mama na basta miya kapagera orang na yang utakante mo sa iku waktu. Berat na simbuyang ka sa maghrib upang makasikan mapapantagi sa masjid na makapasad ka ng simbuyang sa maghrib na simbuyang ka nukman sa Aisyah salatul isya emanan na tinimu yuti salatul jamaah yuti betul sa salatul jamaah pada syarat tagian kita salatul jamaah na syiddatul matar yang kita kabegero orang no nah gitu pihak kayo to agama dan agama Islam sabab ti sa yang kita kabegero orang na miya pakai yang kita katimo sa iku waktu hugay na timun sa waktu na bida busuk kasar kaso salatul jamaah na di kelebatan sa mga waktu niya ay manan na ibarat na makasimbayang kanu sa maghrib na makasalam kanu na simbayang kanu man sa Aisha asubin sa waktu niyang apat inubinti sa salatul jamaah na ubadan tanong kakasar na makasimbayang sa maghrib na kayso maghrib na di ka pa kaya kasam di ka pa ano ba tanong din so andinin na rakatya Ogay na sukasar na amay kapsimbayang ka sa Aisha na 2 rakat. Edetan na so luhurag uso asaro so kakasar na 2 rakat. O manu salatul jamaah na 4 rakat. Na aya isa asar tagyangan na salatul jamaah na ikira ama begerso orang. Seip man seko so andini na tao nakasasantan si Saulay na sabot si siya yang utama begira orang na mas miya kapia-pia absimbi yang sumama na mabaluy amak mumiyan so karumannya nudi na so mga pamilya niya sabot si siya yang utama begira orang na di pakasong si sama sigit na si simbi yang sawalay kakagi sabot si kung kapigura niya na si simbayang sawalay upama nakagip simbayang sawalay na pakaunutan yan sa mga pamilya niya di ginay man doon na si tanong simbayang sawalay sa pagkiyamatan kasabot sa didan ng pagkasong sa masjid kapiguran na isaw tuwa niya kalalay balas kagkapakay magwairan agyan kota sambayang abalas sa salatul jamaah sa isa masjid kasabot sa medyo masirang mambu si isawalay alhamdulillah nyakapit ito pakaisip na Juan si nabilang hindi na si Kuray ka kung nanaw Wala tidak. Ano bilang? Hati aja na may. Sangat. Nakatulog. Ano sa mga beri? Oh, mga ba iya? Jenis kasan. Ito na ikuanin tubo. Tapi mampu. Nakachamba pa kayo siya. Ang kangatan ni Ruben siya sa akan. Nabada sama-sama handor dyan may sabab bro na sabab si sa yang iya ini ya bagi sa pakaisir na insyaallah tanubod mapaka mandugo siya rin okay khidmatan permintaan si Allah yang kaya mga pagalitan memang tua sumasakit sila sa marasay sa yang kaya kapunguran yan na sabi kiran Allah sama pihak ang yung botak kira sila Bismillahirrahmanirrahim wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum amin ya rabbal alamin Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana hadha tafarruqan ma'suman bi rahmatika ya arhamar rahimin
اللهم لا تجعل فينا ولا معنا ولا محروما ولا مطرودا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين. Bagis na kada finally.